Nakuha din. Papangagigit ko. Ikaw naman ako kain. Kain muna tayo, kain muna. Anong tayo? Ha? Pagtapos kain, ligo ulit. Kain naman. Wala yung kami. Yung pagod mo eh. Kaya nga, nawala ang pagod namin. Sarap. Kaya nga. Kahit maliit lang siya, nag-enjoy naman kami. Kain muna tayo. Dito tayo na. Dito tayo oh. Kain tayo guys! Ang ulam natin ay tinolang manok. Native. Kalamansi, pante. Yun, na masarap na may patis. Oh no, partner talaga. Kain. Sir na. Pang magkain yan. Makulan na o. Mga makulan na. Kami magkain. Ano ka na dyan kami? At parang naukot na ang tagulan. Pwede dito gano'n. Hindi na. Wala. Para mananangin tayo muna. Wala. Saka nga po, bilang. Manangin. Salamat sa biyayang pinagpanood mo sa amin. Magamit namin kalakasan sa pagulog at sila ng mga sa kalan ng sus. Ang hindi ng pagpanood. Amen. Kain tayo! Nagutom na kami. Yes. Nagutom sa aming paliligo. Sabihin natin mamaya ang ating May party. paliligo. Sinadyan ko lang ba't iba natin? Ito lang. Para hindi siya mag-plan. Grabe naman yung bulang natin dyan. Ha? Bilaro dyan. Wala na si Mami. Ay, sa makahawan. Hindi pa rin si. Ang pagana. Diyan na ba pa yan? Kasi ang feeling up dyan. Ang kapabot. Yan po anak. Dito na talaga ako na din. Ang kabahan. Ang kawang. Woohoo! Sarap kumain dito. Wala po ako ba? Hindi ako lang. Nad, buti na lang tinuro kami ni Dana dito. Saan? Sabi niya may magandang doon, duduan. Kaya nakapasyal kami. Nung aming laing nauwi sa Tinola, mamaya na kami kukuha kasi sobrang init niya. Sa pa yun, sa kainin pa. Pero lulutuin pa rin namin siya. Sa susunod na episode na yun. Abangan nyo na lang. Dapat alas 11 dito na alas 12. Baka na! Sunod. Ang alam mo na ulan yun. Sarap maligo. Kasi ugay ulang. Ulang. Kain lang. Hindi na tayo giniwan na kasi. Oh! Ulam! Alam mo daw? Ano lang? Ito pa yung kanin. Sandaan ka muna ito. Hindi ko alam. Dito rin ba? Yung kanila ay. Yung pangat doon? Pakya? Yung pakit doon? Kala ulang dyan oh. Sahaya? Sa okra? Masarap kumain dito lalo kung naririnig mo. Lakas-gas ng tubig. Kaya pa matulog no? Ang kabit ng dulang. Puro mo na.
Tapos yung nasa harap mo, ano, yung bundok. Ang ganda mo ano dito. Palipad ng drone. Ito na, first drone. Diba dala mo yung drone mo? Pag nag-spot mo yung mga Lang. Kuya, Baba ho. Manghang gayam, guys. Ano? Di ba may nag-hang? Ano sarap tayo? Yung sa kabila maganda rin. Dito sarap lang. Hawayan. Dito malamig. Oh, panghang. Malalim na. Ano kabilangan ha? Walang kumain lahat. Meron dito yung ano, yung mas malalim, yung mas mataas yung falls. Walang Saan banda malalim. yun? Walang malalim doon. Yan lang ang doon sa loob. Hawayan. Ayun, ganun yung taas. Nang. Okay na yun. Kaya nga, hindi magkuha. Oh, may ulam pa dito. Wala na mag-ano ko yan yung mga kadrami. Wait na naman yun. Hindi mo, wala na maganda ito magandang pasyalan sa lugar na namin. Pabot na ang ulam nyo. Hindi na magalaw. Si Dana guys, umuwi siya dito kahapon. Bali, pag uwi din namin mamaya, ito sabay na namin. Kukunin na namin siya. Gusto nila agad. Isang araw lang siya. Sa Martes, magbabagas din si Dana sa ano, Oriental. Mama kaya kayo. Gusto kayo? Hindi. Pero, ang tarang kasi nang? 5. Ha? 5 ng hapon. 5 ng hapon ang ate? Hindi. Ang gatay. Maglakad lang? Opo. Ah! Maglakad hanggang Oriental? Opo. Dito ang daan nila. Wala dito. Makalit dito. Hindi na ano. Pagkapunggong na. Magataan ko pa amin, no? Magataan kayo ng harapan. Lugar. Laylak na. Isang araw nga. Kapay na kayo. Pero kapag may motor, Magmotor na lang kayo. pag may motor dito, Para magsaysay ang daan. Pauwi na kami guys. Baka buton kami ng ano, 5. Sarap maligo. So refreshing now.
ako kanina. Much later. Yun, nakarating na rin kila Dana. 35 minutes din ang nilakad namin. Oh, ayun guys, bali kukuha muna kami ng kamuting kahoy bago kami uuwi. Gareklamo na Santo Ligaya, kanina pa daw siya galakad. Wala man akong makitang kamuting kahoy ay. Hindi na paiwan na namin. Palay. Kaya kainit na. Alintangan. Ito guys, yung mga tinanim nilang palay sa kaingin nila. Ano lang to, ante, yung Palay. hindi, Yung palay bago nila ikuan magtubo na. yung butel yung Oo. binaon nila. Yan. Bali, hindi na siya pinunla, diretso na talaga na tinanim yung butel ng palay. Wala nang punla-punla. Yung iba dyan, mais. Ha? Makabanag. Pag napay kami damdam agawad. Laylay din. Tapos wala pa kaming service mag-uwi. Ewan ko lang kung sunduin kami ng mga kadugyot. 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 Dito na yan. Si Kuya Ulan kasi ay busy sa bukid. Naghahantar-tar pa. Ha, kasansamukan man pala to. Sumlang na Santo Ligaya sa kaputi niya eh. Na araw na ulan. Huwag natin. Wala kaming sasakyan. Ito pala daan na yun. Kalayo pa pala yung kay Uga ay kay Ate Gumay. Kadaming kaingin ni nanay ni Dana. Natataniman lang nila ito kung ganitong pag-ulan. Sa kanila na ito kuan. Bugay. Sa kanila na yan. Pang-consume. Sa kanila na ito. Yung doon, kanila, buhay. Kay Gumay pa ito. Kami ba sa kainin? Dapat na saging, kamutin, bagay, hindi kahoy. Pero pwede nang anihin yan. Hindi pa. May mga tanim din silang talong. Ano yan, dilaw? Ito naman mais. Sitaw. Saan yung kinakain dito ito?
talbos. Ay, nakatikim na kayo, te? Ginataan. Hindi pa kasi namin natikman yun eh. Ginataang dahon ng Mas ano. narinig ko yun sa kung sa mga Bicol. Oo. Dahon ng kamuting kahoy. Puro gabi lang alam namin eh. Kanya, gulok. Ayun, no? Sayang oh. Sira. Sayang ulit, malaki sa Maano siguro ng tubig yan, napasok. Oh. Napasok yan. Kaso maliit. Ito na guys yung ano, gagawin namin laing bukas. Try natin kung masarap. Ayun, bakit? Siguro kante? Hindi kami ligaya. sira naman. Tara. Dali, mukhang ka. Di, ilahin ko dito. Malaki. 1, 2, 3. Na, nabulok na. Ano yan, buwan puti? Ito, kulay. Dilaw. Ahi. Yan. Sige. Yun, kalaki na laman. Nice. Nakuha din. Kuha ka rin. Ha? Tama na yan. Uy. Kulang fran. Saka. Tiogs. Sambalan. Maghanap lang sana ng fan. May laman. Kala mo rabong eh. Parang katandaan nila rin, no? Dati na naman ulit ng kanibago. Para mayroon ulit babalik. Hanap pa tayo. Ng Te, kwan. ate, okay pang ano yun. Yung may laman. Ate Ugay, pwede kami maghingi ng talbos? Ng kamute? Pwede daw guys. Pero nakapitas na. Puro man kuha dato yan. Ugot-ugutan. Kamis kasi yan ilaga eh. Bayo lipasan na. Yun pati o sa likod mo kadali. Pati kamuti, nagatanda na rin yung kamuti. Katulad na kami. Badi, siyak makaulan! Matay ni Jijan. Matay ako! Iban mo na dyan. Atoy lang. Atoy talaga tiko ah. Saan na kayo ay? Ayan si Bao. Palaki oh. 1, 2, 3, go! Hindi mo lang naggalaw. 1, 2, 3, go. Pagod na talaga. Hindi na makahila eh. Wala na. Bulok konti. Diyan oh, sa kabila. Aro, Ay! mali kasi yung hatak nyo. Oo. Oh. Yung lakas nating tatlo, isang lakas ni Ate Guma, Ate Kwan. Ay, Diyos ko, day. Yan pa, guys. Pulunggay. Yes. Yun, oh. Meron pa dito. Kadagdagan pa, oh. Isang taon ba to bago magkaroon siya ng laman? Dalawa ay. Oh, isang taon na mayroon na. Kasi yung tanim namin dun sa farm, may tanim ni Dana yun eh. Oh. Baka yun mag-iisang taon May na. bulate. Bulate. Lit lang. Yung ubing kwan. Violet ka kung kaya Dana magtanim doon. Meron doon yung gabi? Hindi, ubi. Ubi nga. Halaya, pang halaya. Ayun, Peng, lagay mo nga, Peng. Yung maliliit. Yun, ano. Nagpudot pen. Nakadubli ka pa Ba't may ganito ka pa pang laing mo yan? Oh, dagdag ulam, guys.
Ginapro inano ko nga to, baka sira din to nga to eh. Ayan, o sira ate. Huwag na. Ito? Ba't maitim yung ano? Hindi ganyan din yung kanina yung pinagpalan yan. Sira, te? Kanimaan. Palitan ng bago. Palitan. Kung maglaman, humukay ang awan. Sa Tiligayo may take out pang kahoy yun. Pang tanim. Pangtungkod daw natin yan mamaya. Siyempre ano yan guys, babayaran naman namin. Nakakahiya naman sa may-ari. Kaya lang to sa ate Ugay, minsan ayaw magpabayad. Kaya ang ginagawa namin, pinapalitan na lang namin ng bigas kapag pupunta siya sa bahay. Natita kaya ma? Kaya ko. Sa may tanim niya ante. Doon sa bukid namin guys. Para mayroon din kami konting gulayan. Yun guys, pauwi na kami. Nakakapagod tong maghapon na to. Kaya, pahipahinga muna kami sa aming bahay. Thank you guys sa panonood. Sana ay nag-enjoy po kayo. Salamat po. Sobrang enjoy guys. Thank you po. Bye po.